Araw na ako. Wala, Jerry. Araw na ako. Ano po? Oh, Nard, magandang hapon. parang ba sino sa magiging? Tapilitin ka lang po kayo. Salamat, Nard. Sige lang mag-repeat. Magdating si Sir Luis. Dapat ako ron. Matanda. Kaya sir, bago tayo nito. Magandang hapon po. Ayan, mega love shout out po kay Mami Mercy Calona. Belated happy birthday. Yan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magpalang araw. Ayan, nagpe-prepare pa kami. Ayan. Mega love shout out po kay Ma'am Rosalina. Ano maritesan dyan? Walang may motorcade kami. Suporta sa kaibigan natin na congressman. Yan lang ang marites natin. Belated happy birthday. Yan, belated happy birthday daw po, Mami Mercy Calona. Pasensya ka na, Nard, ha? Hindi pa ako nakapunta dyan sa'yo. Medyo hektik ang schedule natin. Kumusta ka na? Kumusta ng ano mo? Okay na ba? Wala pa tubig? Baka nandun? Nandun sa kabila? Ayan. Kumusta ang ano mo, Nard? Meron ng barangay niyo. Mapulang lupa. Lahat to mapulang lupa. Hindi. Punta na po kayo sa ano, sa may... Saan? Doon po may blanket po makikita. Tawag mo to sa unahan ako. Kung ano ang barangay, doon po kayo pipisto. Ito yung po. Ang nasa uli po lahat ay puro-puro eh. Lipat na daw tayo sa kabilang ano. Kung hindi po kayong barangay, doon po kayo pipila. Ah, Okay. Telo natin ay lahat forward. Tara na. Dito na daw yung mapulang lupa. Hindi pa rin ano? Hindi pa rin nakabangon mag-isa. Lakasan mo lang loob mo, Nard. Lakasan mo lang loob mo.
talaga ang ano, kailangan lumaban. Saan ang mapulang lupa? Ayaw. Hindi, dito. Hindi pa rin magalaw yung kaliwa ko. Lakasan mo lang loob mo, Nard. Pagaling ka. Sweetie Kick Channel. Post. Yan sila sa likod ng vlogger. Nardo, Butites, Marites. Si ano ito? Si Sweetie Cake. Ayan. Lagyan nga kita ng ano, Sweetie Cake. Dapat Moderator. Ayan, si Sweetie Cake yan. Mega love shout out sa Sweetie Cake. Musta na Marites? Night's Cake. Pagkano, sa likod kayo na ayan, o, ayan, suko, o. May hihintay na, suko ka. Ayan, o sige, kwentuhan muna kayong dalawa dyan. Nako, wag mo kami iwan dito sa Hindi. Nangingi lang ako ng tape. Pabira talaga ito si Sweetie Cake, oh. Sweetie Cake, musta na? Mainit ah. Pakainit? Ano na daw? Ma-beauty pa. Talaga ito si Sweetie Cake. Yan. Basta wag mong kalimutan magpa-beauty. Pakainit. Nangyari doon. Dito na ako sa gilid ng batuhan, oh. Nasa gilid na kami ng ilog. Ang dami mong ano, bahala ka dyan, busy ako sa iba. Huwag ka nang mabisi sa iba, dito ka na sa amin mabisi. Pabira talaga ito si Sweetie Cake, oh. Diyan ka na kay, ano, kay Nard para mabilis ang ano, healing ni Nard. Pakainit, oh. Nandun pa yung mga kasama namin. Nandun pa sa dulo. Tapos kami nandito sa kalagitnaan.
Maliit pa rin, Cake Marites. Ayan. Kulitin mo si Cake Senard para ano, mabilis ang ano. Ikaw ang ano eh. Ikaw ang ano niya sa healing process niya. Ikaw ang mabilis na kung sa ano, ikaw yung ano. Ikaw yung miracle ano. Miracle fruit ni Nard. Saan ba tubig? Saan tubig? Bumili. Saan? Yan ang sabi niyang siya. Walang tubig doon? Wala nga ano. Kanina pa sana. Bilbil. Sana. Cute ako Nardo, butitit. Walker yan. Marshall yan. Yan. Yung mga kasama ko Marshall. Sa BBM. Sama ko lahat natin yun. Ayan, shout out sa inyong lahat. Nandito kami sa ano, gilid ng ilog. Gilid talaga ng ilog yan. Oh. Ayan. Nako, Nardo, huwag kang ano dyan. Sa langit, walang chicks. Nako, malayo pa yan, ano, sweetie cake. Masamanda mo yan eh. Ano si Temi, oh? Wala pa nga eh. Kahapon. Ay, Sabi, ulit na bating. pinagalitan niya yung manugan niya. Paano naglalamog pa pala? Sabi niya, pagpalit mo pa yung ano mo sa ano natin, may usapan na tayo. Hindi yan lason Nard. Ano yan? Lason niyang halik. Wala pa naman yata alas 2. Yan ang ano. Lason niya. Saan ka bumili ng tubig? Ito dyan shop na yan? Nard, yan si Sweetie Cake. Ang ano niyan, lason ang halik niyan. May tubig. Tubig. Makalayas. Dalawa. Makalayas na nga. Hanap pa ako gwapo. Sabi ko nga sa'yo, Sweetie Cake, ang ano mo, ang hiling ano niya ni Nard, ikaw. Babos, ingat. Thank you. Pagaling ka Nardo, butitit. Para kay kulot. Pambira talaga ito si Pambira talaga ito si Sweetie Cake ko. Sweetie Cake. Ayan. Salamat sa iyong pagdaan. Ayan, magabang-abang lang kami dito ng ano, yung kasamahan. Bali nag group by group kami. Ay, may kami kalab shout out sa inyong lahat.
Dito pa kami sa doon. Gusto mo? Hindi ka nagsabi. Hindi ka. Ah, kunin mo. Ayun. Iangat ko kay mainit. Oh. Ano nito? Ba't sumalubong pa ito? Meron galang din pala eh. Lang niyayat. Ano kami, bubuga? Pasok. Oy, nalaglag. Nalaglag yung ano mo. Titirahin kami ng ano, fire hose. Saan pupunta yun? Anong nangyari doon? Bakit sumalubong yun? Dapat dikit-dikit tayo, hindi ganyan, layo-layo. Hindi, pag na siguro pag tumakbo na siguro. Walang nagka-guide. Nakaya pala sa ating pumbero. Ah? May nakaalalay ng pumbero. Ah, nag-U-turn ba? Oo, ayun. Ayun, nakakaya ka ba nakas nakapun? Oo. Baka may mainit ang ulo ng madaanan, di sprayin. Mainit na kagabi pa yung ano. Yung mga ano ni Martinez, binanta na yung mga empleyado ng barangay. Grabe ang init pa naman. Mamaya pa lulubog yan, mga alas 4 eh. Mm. Layo pa nun. Natinik pa ako. Natinik ako ng tubig. Hindi ka tubig. Ito. Ay, sport pala yun. Yung ano? Ah, Nakalagay na Gerald galang. Ano yun? May itong ulo nyo, spray kayo. Kaya na lang. Magic yun, magic. Akala ko, no? Ay, akala ko may sunog na sa barangay. Ay, Pa- ang lang ng pagkain. para pag may madaanan daw na mainit ang ulo, sprayin. Kaya na lang. Hoy, Khalid! Hoy! May manggas! Lupa! Meron ba sa kanya? May manggas ka dyan? Ay, extra! Ang luta! May manggas! Magigitip ako! Hindi na lang po natin ha. Hindi na po natin ang mahirap sa Rapila. Ano po yung barangay dito? Doon po kayo ha. Oh, dito ka daw! Okay. Kapula lupa, dito ka daw! Hoy, dito ka na daw!
Ha? Anong ticket? Third? Asan? Kaya nga ito nga ito, dahil mo ng tagpar. Saan kayo punta? Pahingi ako. Eh, saan ba kayo punta? Kaya niya teacher daw ko. O, pahingi ako. Basta apat yung mula doon. Pahingi ako. Pulang lupa. Pulang lupa. Pulang lupa. Magbagi nyo na sa ulian. Hindi kami. Sino bang mayroon? Ano na yan, para sa mga ano yan, yung mga walang damit yan eh. Hoy, nawala kami dyan. Diba? Malaki ba yan? Wala, maliit lang. Ay, sarap yun. Ang maliit? Papalit ako. Hingian mo nga ako. Hingian mo ko doon. Yung malaki. Simula saan? Ito, mapulang lupa ba ito? Sana mapulang lupa. Oh? Ah? Mapulang lupa? Nandito na ako sa harap eh. Ang ano? Ayan, hindi pa kami nakakaalis kasi nagpe-prepare pa kami. Yung walang suot. Maganda yung best mo, parang kasi sa akin yan. Lota, tingnan mo nga. Lota. Maliit naman. Maliit nga eh. Sino? Ito na malaki. Maliit. Asan ang malaki? Ano no? Kanino? Ano sa dulo? Kumuha ka. Sa vaccine eh. Hindi ko naman alam na ano. Halo-halo. Halo-halo. Halo-halo lang pala. May maliit malaki. Anong halo? Ay, masarap yun. Halo pala eh. Sir, Saan kayo galing sa unahan? hindi. Doon kami sa ano. Galing pa kayo Marulas. Nakita mo si Timmy ito? Saan na naman nawawala na naman? Kasama natin. Ha? Saan? Eh, wala sila eh. Sino? Sabi sa akin, ano? Parindang? Oo. Ay, hahabol yun. Saan na sila? Naka-ready na ba? Ha? Yan, ayun yung bihis. Maliit nga. Maliit? Maliit ang nakawal. Blazer na. May magbibigay ng blazer. Sa Edgar. Asan? Yan. Wala ba tubig doon sa harapan? Nauuhaw na ako eh. Tubig sa... Saan? Ako dyan ang tubig. Dapat na sa unahan. Dapat mahabol yan kasi napakainit. Filipino boy, make me love shout out. Nandito ako ngayon sa ano? Motorcade. Motorcade kami. Magmo-motorcade pala. Motorcade PDP Laban, yes. Katikit pito niya no.
Nasa ano po ito ni BP Inday Sara? Yung aming congressman. Kanina Nakaano po ito kay ano? Kasama nila si Senator Bongo. Maliit nga ito eh. Pinagtripan mo ako, Lota. Pareho din. Mahirap pala yung malaki. Yes, ano po ito? Green na green. Ano ka lalagyan? Lalagyan ka dito, no? Ano ito lalagyan, no? Wala, maliliit nga. Hmm? Lalabas? Sige, sige. Oh, may lalabas. Kabanti muna kayo. Hmm. Buti na lang, naligo ko kanina. Napakainit pa naman. Ayan, mega love shout out kay Filipino Boy, kay Ma'am Rosalina, kay Ma'am Analisa, kay Pondolisa Puset. Ayan, mega love shout out. Ayan, mag-uumpisa na. Ayan. Pakiusap ko po ako na pong lalabas para po maging disiplinado yung ating karaban. So po, ipakita po natin na disiplinado tayo at kagalang-galang. Salamat po. Ha? Tubig? Hanapan mo, tali. Dito, sa ganito mo lang naman. May tape yan kanina, ano? Ayan. Ito pa mano? Alas-dos na. Kasama ba siya?
Makakasama daw si Bongo. Si Bongo makakasama daw. Dito na. Wala ka? Humingi lang ako eh, doon sa kay ano. Sa Marshall kanina. Mhm. Nako, aabutin tayo niyan. Hindi, yung truck. Hindi, aabutin tayo niyan ng truck. Yan, antayin nyo lang kami, mag-iikot kami. Bilang suporta sa congressman. Sama yata natin yan ah. Mahirapan tayo niyan sa mga sulok-sulok. Bakit wala kang ano? Pandikit? Wala kang pandikit? Ayan, abangan nyo lang ang pag-iikot natin. Yan. Ito na ilusot mo yan. Oo, ilusot mo yan. Hindi, adjust mo. Lagi naman ma-adjust yan ako. Wala pa ba? Ayan, may love shout out kay nakatulog na ito si Nard. Oh, malaglag yan ako. Nara ko lang kasi ano mamaya magkano tayo. Ang amin po sinusuporta na congressman ay sa ano ni ng dating Pangulong Duterte. Yan. Ang kanya pong kapatid ay nasa kasama-sama po sa campaign sorte ni Senator Bongo. Yan, kababaihan party list. Yan. Kaya abang-abangan nyo ang pag-iikot natin. Ano na ba si Bong? Tayo, ano? Music na siya. Ito rito kasi naka-brown eh. Ano daw? Walang pila yung ugong tsaka mapulang lupa. Ay, taka lang mapulang lupa. Ikaw, mapulang lupa. Ugong. Ay, matanda naliligaw. Kasi yung malang matanda Ah, niya kapatid. pahinga ng sticker manager. Kasi, pag may nakita ko matanda niya, pamatay yung kanya. Dalawa. Yung kasama ko eh. Dito mo, kay dati yan. Ayan.
Kasama pa lang ila kayo dito. Ito, dalawa. Wala pa kayong ano, tarpaulin? Sino ba may tarpaulin dyan? Sino pa ang may t-shirt? Si Lisa, hingi ka nga. Lisa. Ilan sila? 5? 6? Kay Lisa mayroon. Asan ba si Lisa? Hingihan mo. Ha? Ay, yung driver ko. Ah, pwede na yan. Ayan to. T-shirt. Walang long sleeve. Dapat yung ano, karatula sa oras. Maliit yan. Parang sumat ka ito. Gano'n makulong ko, laki-laki, wala. Sumat tayo. Ayan na. Wala bang masigip? Medyo masigip. Medyo masigip pa. Medyo masigip. Ano ba yun? Yung anak sa iya? Wala ba yun? Natay ba yung suot? Ganon daw. At ganon daw. Oo, inanas naman kagabi, bawal ang wala helmet. Hindi na makita yung mamaya pag nakakita ako. Wala, napakainit pa. Ayan o. Ayan ang dulo o. Tapos, wala nga, nandun pa. Hindi pa lumalayas. Napakainit. Ayan, shout out kay Filipino boy. Ayan. Yung parada ngayon lang nagdating. Ayan, napakainit ng panahon. Mainit na mainit. Ganon din kainit ang ano, suporta. Hindi kami galap shoutout sa inyo lahat, mapagpalang hapon. At siyempre, bilang suporta sa ating ano, hindi lang tayo nagdadadandal, no? Dito rin tayo magsuporta tayo, no? Sabi niya, paris na daw. Ako sabi ko, lato na saan ka ba? Ayan.
Alas 2 ang call time kaya anytime pwede nang umalis. Saglit nga lang, kumarin ko yung isang damit. Dapat nandun yung mapulang lupa. Mainit. Yung mga may sasahurin daw sa tupad na hindi pa nasahod, hindi na makuha. Pag sumama kay Gerald. Ay, bubaliktad. Hindi na raw makuha. Bahala kayo. Yung mga sumama kay Gerald, hindi na makuha yung sasahurin sa tupad. Hindi nga pinangako nun. Dagdag isang libo. Bigay daw yata niya. Bigay yung bahay ko pa. Ano, Gerard. Nakarukatan yun. Nakarukatan. Eh di mas lalo. Okay. Wow. Hindi pwede bigay yun. Bumaliktad nga kayo, kaya hindi nyo na makuha. Kilala daw nila yun. Kung sino-sino daw yun. May nag-ikot na eh. Oo. Sa'yo na. Si Norbina. Kilala kaya dito daw yun. Nakalain nyo, kagabi, may nag-ikot na yung taga-barangay. Yung hindi daw sumuporta sa sinusuportahan nila. Yung mga sasahod sa tupad, hindi na makuha yung sahod. Hindi raw makukuha yun. Kawawa ka naman. Ano? Si Parindang? Ha? Pumasok yun, akala ko hahabol. Pumila na kayo doon. Ay, saan bang tarpaulin? Mapulang lupa tayo eh. Kaya nga yung tarpaulin. Ay, walang tarpaulin doon? Takbo ko muna doon. Parada mo muna doon. Hindi nga tarpaulin. Di doon, maghanap ka. Si Lisa, pana. Ay, si ano? Ay, si Luta. Pakpa. Nasa dulo na pala, Wen. Kasi, Ruel. Ayun. Pumila. Ano na? Ayun. Punta ka doon sa may truck. Nandun namimigay yung ano, tarpaulin. Diyan sa may truck. Ah, wala na daw? Wala na daw? Ha? Wala na daw. Marami yung kanina may dala yung isa eh. Doon sa dulo. Ano raw, mapulang lupa. Ha? Yung tayo. Mapulang lupa. Saan kayo? Ugong yun. Ayan eh. Pamaya daw pagkatapos. Basta yung may nga sasahurin daw sa tupad. Pag nalaman kayo na kay Gerald, di nyo na makuha. Yari kayo. Walang malatupan kayo. Atay kayo. Hindi kayo makuha. Wala namang batas sa kanila eh. Kasi batas daw sa kanila eh. Sila ang batas eh. Walang sahod. Yari na yung pangalan ng mga kasahit sa pagkat. Hindi lang sa kasahod. Patakot sila yan eh. Ang alam mo na eh. Oo. Radyo ah. Eh wala, desperado eh. Sila eh.
Nagbabayaran na nila lahat eh. At bayaran nila. Desperado na, ganun talaga ang buhay. Ano na eh, nagilid na sila eh. Alisan na yung mga tao nila. Lumipat na eh. Mm. May tao sa kanya, may mabalik din dito. Hindi na rin pumunta. Yung mga ano nga sa barangay, yung sa health center, galit na sa kanila eh. Hindi lang sila makaano kasi yun nga ang banta. Siya nag-open. Kaya lang wala akong load kaya hindi. Sino? Ha? Pangdalawang Ano? partido na to ah. Ha? Pangdalawang partido na. Laban yan. Akala mo mag-iro yan. Oh, nandun pa. Ano na nga na ano? Dito na yun. Ayun nata ang pinakahuli. Pangdalawa. Hindi, pero ito ang tinitin anong INC. Malamang. Oo, ito tinitingnan nila. Ano may kainan? May pagkain ba? Doon daw sa doon tayo magtapos bahay nila. Doon magtapos? Ah, okay. Ah, diba? Nakikita nyo na, naririnig nyo na, no? Yung mga tupad, hindi na nila matupad. Dahil, Ito, mukha natin. Pakita mo mukhang tupad. ayan, no? Ayan, no? Hindi na makatupad. Hindi na. Hindi, yung mga may sasahurin, wala na. Huling din nagtupad. Pag na-trace kayo, tapos na. Hindi na bibigay. May nag-ikot kagabi doon. Tinitrace nila yung mga nagtupad na sumama dito. T-shirt. Wala na. T-shirt. Ingi ka kay Lisa. Hindi na kaya dito. Wala kang angkas? Wala kang angkas? Nagpalit ka ng helmet ah. Dapat pala, dinalawa ko na yung tarpaulin. Dapat ilagay dito. Wala na ibang tanong. Walang nakita doon? Anong nalaman? Ay, dito ka lang. Okay na. Ready na? Ayan, ready na kami. May go signal na. Ang kasama po namin pandalawang partido na ito. Yung motorcade. Ay, start ka na, Ben. Oh, nasa na yung motor mo? Bawal mag-check-in na wala helmet. Ayan.
ka dyan. Alright. Ay, magandang hapon sa iyo, Richelle. Ayan, bakit wala kang jacket? Yan. Magandang hapon. Grabe. Ang dalawang party yung kasama namin. Bro, na. Isang ano lang po ito, pero pa dalawang party ito. Wala ba dyan? Wala na ba kayo takpulit dyan? Tarpaulin, wala na. Tarpaulin po doon sa likod. Wala na rin. Kuya pala po. Ay, Cecil Mayo, kung siya Cecil Mayo. Ano nga po? Ito na ang puwersa. Ito na, utang na makikita nila ang puwersa. Wala eh. Dapat. Pare karawatan, ugong to, ugong. Ugong. Hindi, hindi ako nagbiyahe, may motorcade kami. Ayun. Ayan.
Dadaan lang muna kuya dito kasi ako sa labas. Sumilip lang ako sa waiting. Tamsak sa mga nakalive. Sige lang, Rosel. Lambot. Naka-flat na. Salamat sa mga nagdaan. Yan. Maraming salamat. Yan, grabe oh. Ikita ko sa inyo. Kahaba niyan. Lupas kabila. Wala akong cameraman kaya pasensya nyo na. Kita din naman sa harapan. Sa lahat ng mga dumaan, maraming salamat sa inyo lahat. Saan si Parindang? Ha? Hinahanap ko nga eh. Nasa unahan siguro.
maraming salamat sa inyo lahat, sa lahat ng sumama. No? Maraming salamat din sa dumaan. Ayan. Ngayon hindi pa kami umaabante. Mainit na. Wala pa? Ayan po, oh. Napakarami. Wala pa dyan yung mga sasakyan. Motor pa lang ito. Pantatlong partido po ito kung makikita nyo yung ano. Ayan oh. Nando sa dulo. Pantatlong partido ito. Pero isa lang po. Isa lang po ito. Nag-iisa. Number 1. Ayan. Basta't wag lang magkadayaan at walang milagrong mangyayari, sigurado na po. Ayan, no, kung makikita nyo yan, no. Yo, grabe. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Nag-overheat na yung cellphone ko. Maraming salamat sa lahat ng dumaan. Yan, mega love shoutout po at God bless us all.